what's up guys? Welcome sa ating channel. So ngayon, naayos natin yung cage. Okay? Memoryado. Naayos tayo ng cage para may paglagyan tayo ng mga sisiw libre na pinamigay ng DA. Papakita ko sa inyo. Abay, ang kulay. Ayan. Libreng sisiw bigay ng DA. So yun guys, tapusin ko lang muna yung cage para hindi sila makawala. Alright. A few moments later. So ayan guys, tapos na yung ginawa ko. So basically ito is dog cage. To. Ginawa ko na lang, linagyan ko ng plastic screen o green screen. Yan. Para hindi sila lumusot yung mga sisiw natin. Yan. Sisikainan na sila. Kaya naglagay din ako ng karton sa flooring nila. Kasi maliliit pa sila para hindi sila lamigin if ever na mahangin. Then dyan, naglagay din ako ng lata at nilagyan ko ng langis, use oil o yung motor oil. Yan, para hindi makaakyat yung mga langgam, lalo na yung mga langgam na yung mga pula. Yun. Kasi once na nilanggam yung mga sisiyo natin, wala, patayin na yan. Yan. Ayan na sila, oh. Mali lang yan, 20 heads na chicks. Hindi natanong ni mama kung anong breed, basta yung mga chicks na kanto, yung pang free range. Pagka lumaki na sila, pwede na silang ilagay sa open range sa lupa.
Alright. Yun. Dog cage siya. At nilagyan ko na lang ng plastic screen na kulay green. Yan. So yun guys, hanggang dito na lang. So dito ko natatapos yung vlog na to. Maraming salamat sa panonood. Always remember, God is good all the time. Bye.